Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Iris. So for today's video is hairstyling ulit tayo. So gagawa ulit tayo ng panibagong mga hairstyle for ganito kaiksi na hair, mga medium length na hair. Mga straight naman. Kasi yung last kong ginawa na video is medyo curl naman yun. Kung hindi nyo pa napapanood, you might want to check my last video. Lalagay ko na lang yung link dito or dito and sa description box para ma-check nyo. So, if you are interested na malaman ko ano pang pwedeng magawa sa mga ganitong klaseng hairstyle, please keep on watching! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world. Start muna tayo with mga updo, yung medyo taas-taas ng hair. Kasi, pag kunwari gusto natin pumunta ng formal party or medyo naiinitan tayo, ganyan. So, gamit tayo ulit ng mga gagamitin natin. Ito, plancha. Pwede rin ito medyo pang curl. Tapos, mga suklay, hairpins, and ano ito, goma. Ayan. Hairpin. Tapos, hairspray. Ayan. So, start muna tayo. Yung half of blue. Ano muna natin yung hair natin. Ayan. I-hatiin natin. Kung may gusto kayong suklay. Ayan. So, ito. Iwalay mo muna siya. Ayan. Tapos ito. Itong part na to. Medyo i-puff natin siya onte. Pwede mo siyang i-ganon-ganon dito sa ilalim. Ipis. Yan. Tapos, twist natin siya. Kasi twist natin siya, pero dito medyo mababa. Yan, dito sa baba. Twist mo lang siya ng onte. Tapos, lagyan natin ng hairpin. Tapos, yan. And then, ito doon lang yan. Then, ito. Yan, twist mo lang siya ng ganon. Tapos, yan, press E. Papasok mo lang siya sa loob. Yan. Ito yan. Yan. Tapos, secure lang ulit natin siya ng hairpin. Mabilis ang ano lang to. Formal hairstyle. Tapos ito. Yan na yung hairspray. Para medyo straight siya. Yan. Then ito. Ilaylay mo lang siya ng konti. Then, kita mo. Yan. I-gano mo siya. Overlap. Yan. Tapos, pin mo lang siya. Same with, dito sa kabila. Tira ka lang ng onte. Yan. Tapos, hairspray. Then, para lang malinis. Ito, plain nyo lang siya. Tapos medyo i-curl natin using itong iron.
So, ito ang ating unang look. Medyo formal. Low ano lang siya. Medyo low bun. Next is half pony tayo. Pero lalagyan natin ng onting style. Kasi pangat naman kung half pony lang siya ng ganun. So, display muna natin buhok natin. Nagulo. So, half pony. Yan. Sobrang dali lang ito. Medyo i-braid na lang siguro natin. So, lagyan muna natin siya ng, ng rubber band. Then, secure lang natin siya ng rubber band. Then, i-braid natin. Madali lang po. Tapos, luwag-luwagan lang natin. Ng onte, yung pagkaka-braid, masyadong masakit. Hila-hilain lang natin siyang ganyan. Yan. And then, ikot natin dito. Secure natin ng hairpin. Parang may style ng onti yung bun. Then, tansyahin na lang natin yung dito. Para straight siya. Paloob lang. That's our second hairstyle. Next is, pakit muna. Yung nakalugay lang yung hair, pero naka-side siya. So, plain lang ng maiging hair. Yan, natin siya one side para mas may arte. Yan, then, plansyahin natin yung mga dulo para mas, siya, mas paloob. Straight mo lang siya. Ito sa mga nagmamadali. Pwede rin ito pang bridesmaid, pang party, ganyan. So, one side mo lang siya. Pwede mo na siya i-hairspray na ganyan. Tapos ito, gano'n lang siya. Next is pa-fly away na style. Para mas fly away siyang ganyan. I-brush mo siyang palabas. Then, i-sabay-sabay mo na siya. Ayos mo natin yung hair natin. Siguro yan, para mas kita. Fly away. Kasi ito mahaba eh. Gawin natin siya. Hindi masyadong kita. Lumulog talaga siya. Tapos, pwede kong nilagay ng clip. Ito naman. Para mukhang mabait. Fly away look. So that's it for our video, guys. I hope may natutunan kayo. I hope you like this video. If you do, please like, share, and subscribe. And you might want to follow me on my social media accounts then at IrisLlove at Facebook and Instagram. Yun lang. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye, guys!